oras dyan? Alauna? Alauna dyan ngayon. Bili lang ta, ma'am. Kaya, Ano, Bay, Amina. wala. Ano nga yun, Sara? Transparent nga sandal. Wala. Ano nga yun nga cargo company? Alin? Quickline. Quick line. Quickline, Bay, Amina. Line. Magandang quick line. Makati nga din eh. Ganon din daw te. Delayed din. Delete talaga sila ngayon. Kada Kaya nga dapat nandito na ang cargo ngayon. Hello inahan, shout out bitaw na sa saging. Kana sa imong ulo oy, sara. Oh, may ginamos o bay, Jilin. Ginamos o. Snack panihapon na ni ako everyone, nalabas na ako. Ay, naglahagis pa si virus lad. Uy, kay Ma'am Ayate, ano pala tayo? Bye! Bye! Ingat Sara, dahan-dahan lang sa trabaho. Kung magkano ang sahod, yun lang. Tag-chat na. Yun lang. Thank you. Ingat din dyan. Oh, sige. Pingi ng saging. Oh, sige, kumuha ka oh. 5 piraso. Lahatin mo na. Sige, bye. Okay, bye.